kumain ako yan, no? Pagod ka mga. 1 week is this philosophy. Ano? Nangyari?
ganito guys na fried rice. Ang sarap-sarap ng aming lunch. Sino yung nanonood? Andy Doshokay. Hello, Andy! Nagluluto ako ng aming lunch for today para meron kaming energy magtrabaho maghapon today. Yan ang buhay Europa dito ng mga Pilipina. Kailangan maghanap buhay para sa ekonomiya ng pamilya sa Pilipinas. Diba? May family na here, may family pa rin sa Pilipinas. Siyempre, hindi mo kalilimutan ang iyong obligation sa family. Kahit ikaw ay may sarili ng family dito sa ibang bansa. That is life, guys. Yan ang reality. Although siguro yung iba naman, hindi nila kailangan tumulong sa family nila sa Pilipinas. Okay yon. May kanya-kanya tayong obligasyon at paniniwala. So ako, I'm happy I have my own family here, and at the same time, natutulungan ko ang aking family sa Pilipinas. Nang hindi naman bonggang-bongga, yung kaya ko lang din naman. Diba? Kaya eto, kailangan mag-prepare ng masarap na lunch para makapagtrabaho pa ulit maghapon. Ayan. But guys, ang sarap-sarap. Ayan, ang ating lunch for today. Hello sa aking watchers. Ayan. Luto-luto rin pag may time. Ayan, dagdagan natin ng konting oil. Ito ang ating gamit dito, olive oil. Ayan. Lagyan natin siya ng oil. Thank you sa aking 1,000 watching. Thank you sa panonood. Ayan. Magluto tayo ng ginisang corn beef. Ang sarap ko yun ito. I-partner siya sa rice, tapos meron kang fried egg. Oh, ang sarap ng lunch. Hi, Andy! Are you from Philippines? O andito ka rin sa Netherlands? Watch lang. Malapit nang maluto ang aking corn beef. Tapos lagyan natin ng paminta para masyaran. Kailangan maraming paminta. Yan. Ay, ang sipag naman ng aking nanonood dyan na nag-iisa. Thank you for time. Busy ata ang mga tao dito sa Netherlands kasi it's break time. So, lahat busy sa pagkain. Ayan. Sarap. Malapit nang matuto. Hi, Sarabia. Hi, Sarabia. Thanks for watching. Where are you from, Sarabia? Oh,
Ah, sorry. Pilipina pa. Sarap naman yan, te. Yes. Sino ba itong si Serabia? Are you from Bataan? Yes, masarap to. Ito ang aming lunch for today. Ng aking kasamahan dito sa trabaho. Parang dry siya. Kailangan lagyan pa natin na yan. Wait lang ha. Ay, Prince! Kamusta na ang aking gwapong pamangkin dyan sa Japan? Kamusta na ikaw? O sige, dyan muna kayo ha. Sandali lang. Wait lang. I-number 1 ko lang to. Yeah. Okay. Wala na. Eh, ano pa bang ilalagay mo? Wala na. Ito na. Ayan mo na. Yan. Ayan mo na. Wait lang po ah. Wait lang. I'm back! Prince, kamusta na si mama mo dyan? Ano na? Kamusta yung buhay-buhay dyan ngayon sa Japan? Hindi ko na nakakausap si mama mo ha. Sobrang busy. Ang pamangkin kong masunurin. Hanggang ngayon ba masunurin ka pa rin? O hindi na? Matigas na ulo. Nako.
Nakukulot ka ng mama mo dyan. Hindi ka nakikinig. Kala mo. Tingnan natin. Make chicken. Hmm. Tumingin ka na ba? Pagkakawa mo natin. Kasi wala? Pag nakikita naman niya ako, hindi naman niya ako pinapansin. Pag wala ako, hinahanap ako. Hindi ko rin siya maintindihan eh. Ano ba? Ibig sabihin nun, love niya talaga ako. Kasi pag wala ako, hinahanap niya ako. Pag nandito ako, hindi niya ako pinapansin. Ano ba yan? Vince, nag-e-emote ang tita mo. Ayun na, oh, initin ko lang tong rice. Pwede mo to. Lagay mo dyan. Ayan na, tulog na siya. Ah, Pwede? ah! Bayan. Subukan pa ako ah. Ang sweet. Pwede ka. Ayan. Siguro kung magkasama tayo sa trabaho, lalaki ako, babae ka. Developan tayo. Magkakatelepon mo ka. Pwede rin naman maging tomboy ako. Ayan. Ako'y nagpiprito na ngayon ng challenge. Diba? Masarap yan. Naku, mapapa-only rice na naman ako nito. Only rice. Prince, ba't hindi ka nag-comment dyan kay tita? May tanong ka ba kay tita? Ano ba? O, tignan mo to, Prince, oh. Hi, Ate Merly! Kamusta ka na? Long time no see, Ate Merly. Kamusta ang beauty? Maganda ka pa rin ba? Katulad ko, charot. Ate Merly, tagal na tayo hindi nagkita ah. Saan ka na ngayon? Yan. Nagluluto. Ate Merly, dito ako sa trabaho ko. So kami, nagpe-prepare kami ng yung sa taas nagtatrabaho, bread ang kanilang lunch. So kami Pilipina, alam mo na, ayan ang aming lunch. Corned beef with fried rice and pretong chalong. Yan. Fried egg. Yan. Na, kaya na nila yun. Ay, wala ka nasunog na. Wait. Yung rice, ano na lang natin? Hindi mo yung pinatay. Initin mo na lang. Masyadong. Makulong pa ako pag pinatay ko yan. Bakit? Naku. Masama yan sa kalusugan. Kaya nga, Initin mo sa ibang kawali. May kawali. kaya nga. O, sige na. Ayan guys, na-shaded siya. Kakadaldal ko. Kaka-cellphone eh. Oh, nasunog si kawali sa kadaldal ko. Anyway, madami naman tayong kawali. So, madami tayo lang ibang kawali. Yung kausap mo. Ano guys,
Yan. Hi, Juanita! Hello! Nandito ako sa aking trabaho. O, diba, syempre, yung mga Dutch, ang lunch nila is tinapay. Pilipinas, so, meron tayong fried rice, Juanita, and Sure ka na kasya yun, tatlo? yeah, kasha na yun. Meron tayong corned beef na may fried na talong. Corned beef, isang corned beef na may pritong talong. Hindi ko alam kung kasya yung ate. Ang shallot. Bakit? Ano bang... Tingnan mo nga ate. Ikaw nga. Iilit ko tong ano eh. Ako na mag-init. Pakit. Ikaw na. Ikaw makipag-usap ka dito sa aking mga ka-friendship. Oh, sige. Sige. Maraming nanonood. Ah, sige na. 1,000. Ako na. 1,000? Yes. Dami ah. Hello, hello. Si Juanita. Si Juanita taga-friend lang yan. Taga saan ka, Juanita? Ah, nandito pala si Juanita. Hello guys! Welcome to the live stream. Welcome to the live stream. Friends, Riser Montvarto. Juanita Dilaga kay Dilaga. Hello po, shout out sa inyo. Mag-iinit tayo ng fried rice. Right with life. I never believed in love, including complete to you. And I'm never gonna let you go. Anong Lax Moyade? Hello. Hello po. Shout out to you. Sino? Kaya? Sino? Ha? Ikaw na lang tayo. Kawali. Ayan. Ayun na meron dun, no? Para mabilis lang. Ubusan na. Gamitin lahat ng kawali pa. Oo, gamitin na eh. Wala nang iba eh. Ayan, nandiyan pa ba yung pamangkin ko? Anong class mo yate? Kahit sin. Hello! Pero meron pang, ano, work. Yeah, Marami. okay na lang rin. Pero, kumain na sila lahat. Oo, nakatayo na. Si Dada na lang ang wala. Sinabi mo gagawin mo. Pamangkin ko yan si Prince Montuerto. Nasa Japan. Hello! Yan Hindi ang nagko-comment. tinitingnan lang ang tita. Ano, Prince, tinitignan mo lang yung beauty ni tita? No, Charot, sabi na kaya. gada. Dito naman sa ang banda. Alam na. Ang banda ka naman tita, may beauty sabi. Papusan na siya ng itlog. Damihan mo na lang, baka mapanila. Shanghai, Palermo Park. Sino yan? Ay, si ano? Uy! Hello, ang aking classmate na pinaka-sexy. Ayan o. Uy, kamusta ka na? Ay, ate pang yun. Ano palang mag-live o? Oo. Aba, para ako matataranta. Oo. Natataranta siya eh. Ah, paano siya? Hello, Song Song. Hindi niya na alam kung anong gagawin niya, kung gusto niya na lang mag-live. Ah, hindi na. O magtatrabaho pa ba ako? Magtatrabaho pa ba siya o magla-live na lang? Ay. Ano mo na lang. Para Friday madali. na lang. Oo, Friday na lang. Para Yun na nga rin yung plan ko. maglagay ka na lang. Grabe naman 12. Let's go. Hindi pinainit ko lang siya. Mainit na siya. Sobra na nga. Baka Tondo. para ano.
Ang hirap palang mag-live at the same time maghanap buhay. 3 kikers, hello. Tatlong followers ah. Tatlo lang naka-stay. Thank you sa tatlong nag-stay. I love you. Nauna yung amin na. Ay, tapusin ko na nga yung amin. Ay, 2 minutes. 5, 7, 8. Na, lagay mo na lang dyan. Apat, I think okay na, no? O, 4. 4 or... Okay na yan. Tulungan na kita, okay? Para makaupo na tayo. Uy! Para mag-shout out na lang tayo. Si Ate Dina, tumatawag hindi kasi nandun. Ayan na yun. Ayan na, ayan na. Shanghai! Shanghai pala. Shanghai. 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 Hello. Hello everyone. We are so busy right now. We don't have time to we don't have time to talk to what are you saying? Oh, guys. Dalawang shout out sa dalawang viewers. Ticket, yan ang ayoko dito eh. Bakit kasi yan? Dapat hindi na lang pwede na presuran natin eh. No? Okay, anyway. Nagmamadali eh. Yeah. Long time. We don't have time to, you know. Songhai! Songhai, Palermo Park. Hi. Hi, hi. Hi daw ate. Hi sa pinaka-sexy kong BFF. Ate, bilisan mo na. Sexy ka, pero mas maganda ako sa'yo. Charot. Charot lang. Mamaya mo kasi niya lang kagandahan ng ano mo. Eh, nakita niya na ako. Kaya nga. Wala namang sinabi. Saan niya? Baka akala niya, hindi na ako magtatrabaho dito. Masarap nito, guys. Tama! Sabi niya, hi Dang, together with your friends, miss you. I miss you. Miss you too. Mag-iinom naman tayo pag mabuya ang Pilipinas.